God. Uy, nga, kuya. Wala. Gumanda. Kalay dyan. Amay na.
Subscribe kayo rito. Tapos, press the bell for notification. Subscribe.
World ain't all sunshine and rainbow. It's a very mean and nasty place. I don't care how tough you are, it'll beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. You and no one is gonna hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit.
World ain't all sunshine and rainbows. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. You're gonna do it, but it's gonna hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit.
Simulan na natin ang on-fleek na tanungan dito sa... Bawal Judgment na! Grabe na. Papalapit na sila. Yes, Halloween? Kamusta na natin? Bossing, Happy Father's Day! Bossing! Bossing, Happy Father's Day! Thank you. Thank you, Maynalden. Salamat din sa na family. Matutuwa ka, kaibigan. Hindi nyo na-gets yung hindi kasi nanonood ng Pampirina, no? Hindi mo ting eh. Ay, siguradong kompleto ang pamilya sa bahay ngayong weekend. Kaya makisabay na lang kayo sa hulaan at kasiyahan. Ben, Alden, Yes po. kilala niyo na yung judge natin. Kanina ko pa hinihintay yan. Ako po, bossing. Ito na. Ang judge po natin ngayon ay actress and comedian. The one and the only Miss Pokwang. Let's go! Yan na. Yun, no? Simply the best. Wow! Baby, I would rather be dead. You're the best. Yeah. Yay! Ang taas. Ang taas. Ang taas. Ganda hapon, Mama! Paano ka ba kayo? Nandito kami! Hello, hello! Happy Father's Day, everybody! Bossing, Happy Father's Day! At sa lahat po ng mga fathers all over the world, Happy Father's Day! Saya? Juan, Naka po! Ay, sa screen. Nasa screen. bakit naman may dala ka pang bag? Eh kasi hindi pa ho yan tapos hulugan. Walang PA. Walang PA. Walang PA. Walang PA new normal, boss. Oh, wala kang hawak. Ala ka namang iwanan ko to sa parkingan, di ba? Gusto nakakalo. Yes. Mamang, Po. kamusta si Papang? Okay naman po. English po ng English. Nakakairita. Kaya pa ba? Kinakaya ko. Alam niyo Pati yun. mo ng Happy Father's Day. English, Tagalog. English. English, syempre. Wait. Oh my God, wait. Okay. Okay, close up ng konti. Wow. Para ramdam na ramdam. Wala pa. Babe. Wow, Oh, diba? Wow! Oh my God. Babe, yes, oh my goodness, I can do this. Happy Father's Day. Thank you so much for being a blessing. Wow! Gano'n, diyan ka nakatulog. Memories ko to. Happy Father's Day, baby. I love you so much. You know, i-google mo na lang. Yeah. Wala ka bang ibang sasabihin sa kanya nung mula nung dumating ka, yung mga gano'n, di ba? Hindi mo nasasabi sa kanya. English. I just, Yan, naiyak yan. kataga. Oh, I just want you to know, I am so glad and I'm so happy that you came into my life. And, Wow. and I do believe that children is our future. So, naiiyak ako. Forget it. Just Google it. Talaga sa Google. Just Google Okay. it, babe. Yeah, but alam mo po ako, natutuwa ako na. Natuloy ka at nakapag-judge ka rito sa Power Judgment. oo nga, boss. Isang taon pa to eh. Nandito ako para mag-promote ng pelikula, boss. Talaga. Oo. Parang pelikula. Showing na po ang Mission Unstoppable. Tapos, Tapos na yun eh. Sorry, yung Pero Dr. Quack. tapos Showing. na yun.
Eh, kasi nga yun yung mga... Pero yung Mission Unstoppable, showing pa sa TFC. Yes, Yun, showing pa rin Jorba. yan. Diba? Ng bonggang-bongga. Yung, Panalo yun. Para ang gagaling Sa natin online, doon. online. Ang galing natin doon, bossing. Nangilabot ako ron. Wow, talaga ba? Ay, totoo yan. Kalahin mo, kailangan pang mag-ECQ para makapagbisita ka rito. Oo No? nga. Diyos ko naman. Inyo na nga to. Pamigay mo na yan dun sa... Ay, kumusta? Kumusta yung mga... Kumusta ang buhay-buhay nung ECQ? Naiiyak ako. Ayan, ako, teka. Music, please. Okay. Huwag ganon. Kailangan English yan. Hindi totoo to. Ano nangyari? ECQ. Kasi bossing to. Thank you po sa lahat. Thank you. Tagal. Pero naano ko po, na-realize ko sa 3 buwan. Ngayon, kaninang bago pumunta dito, ngayon ko lang naramdaman na ang sarap pala na nakapag-shave ka. Ang kilikili. Nagupit mo yung buhok mo sa ilong. Saya ako, bossing. Kasi kung hindi pa ako mag-guest dito, hindi talaga ako mag-shave. Hindi kami naniniwala. Patigil nga. Wag ako Oo, dahil. totoo nga. Bossing, alam mo naman, yun ang alang pinakamaganda sa akin. Fairness, ha? Oo naman. Ay, ikaw ba may mga dalang pasuka dyan? Naku, eto na nga, bossing. Yan si Jose, sama ng ugali talaga. Bakit? Naku, kinotse agad, nasa kotse agad. Direct na Ano agad. sinasabi ko eh. Na, bossing. Bossing, may laing. Special yung pokli. Yung pokli may laing, may suka, meron pa ano yung aligi. At saka, bossing, may ano ako, may dala akong seafood lumpia. Yun. Eh, alam mo naman yung Eh, isa may dyan. dala ka nga, hindi naman makakarating din eh. Ayun, dadala ka, bossing. Dadala ka, ipag-grab niya. Hindi, bossing, lumabas ka Ay, ngayon. kasama mo na yung mga pasalubong ni Ayan, Poki. o. Siyempre. Lumabas ka sa gate ngayon, bossing, nandun, nakatayo. Kanina pa siya dun eh. Ikaw ba yung magaling kumilates ng tao? Medyo po. Hindi ko sinasabing napakagaling, napakahusay, pero may mga napanood naman din po ako mga episodes ninyo. So, pero nakakuha na rin po ako ng mga technique. Wow, may technique. Hindi ko na tatanungin. Alam ko, judgmental. Minsan. Wow, talaga minsan Minsan. lang. Huwag ka lang ano, si Paulo. Okay lang. Misa. Ito si Paulo. Basta paalala, bawal ang padalos-dalos, bawal magkasakit, at bawal judgmental. Siska, sino pwede makatulong kay Poki? Busing! Ito po, itutulong kay Pokwang. Ito ngayon kasama nating kapitbahay from home. Nag-comment lang siya sa Facebook page ng Itbulaga. Nagkaroon na ng chance manghula, Busing. Ito, 24 years old. 3 years na siyang tricycle driver. At may isang anak. Happy Father's Day sa'yo. Hindi pa ka na pala binata. From North Sagaray, Bulacan, si Daniel Gabriel. Hello, Daniel! Happy Father's Day sa'yo. Tulungan mong maayos si Pokwang, ha? Ayan. Patiin mo si Pokwang. Pokwang, happy Father's Day. Babae yan, babae. Babae. Mother. Salamat po si Father. Salamat po kasi ako yung napitik. Na dyan. Ayan. Basta, galingan mo, ha? Tulungan mo si Pokwang. Good luck. Okay. Ayos. Busing. Kahit wala akong naintindihan. Sige, ano pangalan to? Daniel. Si Daniel Gabriel. Daniel, taga Bulacan. Ano po? Good luck sa inyo ni Pokwang, ha? At mga uhusgahan ninyo, ito, pakilala na natin. Mga judgmentals, Joe Pao! With it, group, the drop. Yun na. Hi, Poki. Hi! Gagaling niya, ang gagaling. Sino nagka-invento ng ganun? Wala lang. Wala, lang namin. nag-google lang namin yun. Sino choreographer?
Ginagoogle lang. Siguro. Ginugel lang namin. Ang galing, ang husay. Talagang, Salamat sa pasalubong. walang anuman. At salamat nakarating ka rin. Yes. Inausap ko na si Miss Helen. Salary deduction. Ikaw pinakamalaking kaltas. Ikaw pinakamalaking Good luck sa'yo. Good luck sa'yo, kapitbahay. Thank you. Eto na ang iyong mga pagpipili-pilian, mga Dapper Cats. Pasok! Ayan na po. Ayan. Pagkakataon mo na kilatisin sila isa't isa. Tanggal ang mga face mask. It's judgment time. Tingnan mo mabuti. Sabi nga ni Paolo, tignan mo ang Ilatsa. Mula ulo hanggang paa. baka may maitanong tungkol sa kuko. Tingnan mabuti. Okay. Mga Dapper Cats, to your face shields, please. Pwesto na po. Bob, para mas makilala mo sila mabuti, i-interviewin namin sila. Para meron ka content. May clue, idea. Yan, tama yan, tama yan. Makinig ka mabuti. Letter A. Pakilala po. Mayong unto Dabarkas! Ako nga po pala si Jerome Francisco Calio from Pagadian City, Zamboanga del Sur. At naniniwala ako sa kasabihang, a journey of 1,000 miles must begin with a single step. Patay. Ang husay. Ang husay. Naintindihan mo ba? Ang, pakiulit. Ano po ang inyong talent? Alin? Talent ko po ay kakanta. Ay, magkakanta yan. Tagalog. Very good. Music! Hanggang kailan? Hanggang kailan magtatagal?
The world ain't all sunshine and rainbow. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. You know what? It's gonna hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit.
Eto na, ako po, Gina G, ang kaba plus saya dito sa Bawal Judgmental! Bossing! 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 Bahanted house na bossing dito. Bahanted house na bossing. Ano ba ibig sabihin ng Gina?